Ayan, meron na guys. Meron na ma'am. Ma'am Bing, meron na po. May sounds na po. Ay, sorry guys, wala tayong sounds pala. Sensya na. Ay, lobat pala to. Naglolobat guys, pasensya na ha. Pasensya na, nawalan tayo. So ayan na, pasensya na guys ha. Nawawala pala tayong ano kanina. Ewan ko lang kanina kung sa umpisa. Naglobat yung ating mic guys eh. Ayan. Ayan, pasensya na Ma'am Bing Ang. Naglobat yung ating mic na nilagay. So tinanggal ko na para may sounds. So, maraming salamat ha. Salamat sa pag-ano. Pinapatulong ng maigpig, manag-init ko talaga. Ay! Barbie! Ayan, buti na lang na ang lakas ng ulan. Oo, kanina malakas. Ngayon medyo wala na. Wala na mambingang. Wala nang ulan. So ayan, tuloy-tuloy na naman yung ating pila guys. May mga bisita tayong Koreano kanina. Ayan o, nandun. Makain. Tayo nga magpa-video nila. Dubi-dubi-du. Dubi-di-di-du. Naglobat yung ating ano. Sayang naglobat yung ating mic. Di bale. Tuloy-tuloy pa rin. Ayun, may bisita tayong sundalo. Or ano ba to? Navy. Navy ba to? Ayun, may mga bisita na naman tayo. Hello. Yan po, guwapito. Tawagin nyo lang po yung guwapito na. Ikaw sana ang kasama ko noon. Kung magkaniwala ka dahil yung buwan mo ko nung doon. Ayan, oo, tuloy naman. Tuloy na naman ang ligaya. Ayan, meron ng ano, may sounds na. Oo, naglobat pala. Ayan, Ma'am Bing Ang, okay na po. May sounds na po tayo. Meron na ba? May audio na.
Ayan na si Idol. Ayan si Idol, oh.